Walang tatalo sa inabraw dinengdeng. Suluyan sa kanto kelmunan. Iyon no, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng dinengdeng na saluyot at ampalaya with patani. Siyempre, with smoked tinapa. Hindi messenger sa mga tayon. Lugo tayo ina tayo kakabsat. Ang bango ng ulam natin. Banggo. Si tayo kakabsat. Siyempre, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kayo ni kakabsat mga tayo. Higop muna tayo ng sabaw habang mainit. Masin George. Naspak ka man George. Siyempre, hindi mawawala tong sili kakabsat. Ayan, bisbisin ako. Sa kanto patitid ang ti sabaw na. Oh, mekos. Kain na po tayo kakabsat. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Pareya, patani. Unang subo para sa inyo kakabsat. Panalo. Walang tatalo. Pareya. Grabe. Sabaw. Ay nga. Tama lang yung pagkaluto ng saluyot tsaka nung ampalaya. Tsaka yung patani, malambot kasi yun ang inuna natin.
Walang tatalo sa inabraw dinengdeng. Suluyan sa kanto kelmunan. Gasang ati sili tayo. Maambon dito kakabsat, dito sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Yun mo. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.